Dami-dami ka bang pinagliitan na hindi na ginagamit na sabon? Kaya naman, ipunin at wag na natin itapon kahit pa maliit na sabon. Dito nga sa sabon na aking inipon, kinadkad ko ito. Kinadkad ko lamang ito hanggang maubos. At kahit pa iba-ibang scent ng sabon ay pwedeng-pwede pong gamit-gamitin. At pagkatapos, kumuha po ako ng asin. At naglagay po ako dito ng 1 tablespoon po. Kahit pa iodized salt ay pwedeng-pwede po, rock salt nga ang aking ginamit. At kumuha pa ako ng baking soda. At naglagay ako dito ng 2 tablespoon po. Pagkatapos ko nga sa pinagsama-samang sangkap, hinalo-halo ko po itong mabuti. At sa paghalo-halo ko nga nito, nagtansya lamang ako ng tubig. Kailangan po wag sobrang dami, yung tatansyahin lang natin para mabasa yung pinakasabon kasama ng baking soda at yung pinaka-salt natin. Pagkatapos, kumuha lamang po ng tamang laki at ihulma lang po sa ating kamay. Nadatingan nitong pabilog po. At ilagay lang sa tabi, gawa pa po depende sa dami ng ating magagawa. At dito nga sa aking nagawa, 3 pirasong bilog nga lang po. At dun sa pinakasobra ay pwede mo tong ilagay kahit saan pa. At kumuha pa po ako ng pinakamas. At idinirekta ko na pong inilagay yung ating hinulma. Napakabango ng aromang dala nito. Sama na dyan ang baking soda na nagiiwan at nagdi-deodorize na rin dito sa ating ginawa. At pwedeng-pwede nga itong isabit kahit saang parte sa loob ng ating bahay, pero dito sa aking gagawin ay sa loob po ng aming CR. Kahit sa mismong cabinet natin ay pwedeng-pwede po isabit lamang po ito. At nagiiwan ng matagal at mas mabangong amoy. Kaya naman, wag na natin itapon ang sabon kahit pinagliitan pa ito. Hit thumbs up if you like this video. Thank you for watching.